Pulakit in the house. At ngayong araw ay challenge natin si Mudra Mader. At ang challenge na to ay napanood natin sa Facebook. Syempre, kapag challenge, gusto kong itry kay Mudra. Bago natin itry yan, syempre ready muna natin itong papremyo. Alam nyo na, yung mga nanay, kailangan nila may premyo laging pera kapag challenge. Saan ba si Mudra? Punta natin. Wala naman. Ay, yan. Me, magano? Uli gagawin nyo? Akin? Uli gagawin nyo? Ang luba niya ay. Gabay yung challenge. Paano nakortaan kayo? Aso-aso na lang ulatan. Hindi, ani? Oh, 1.5. Oh, papremyutan para sa yung challenge. Basta umpayag kayo. Ano ang pikitat? Gawin nang nangyari. Ano ba na nyo? Hindi maraya. Pikende. Duga. Tunay. May bali inisyo eh. Ang dali magano. Walaan ko ni. Ani, batik yun eh. Anto eh, basta gawin tayo challenge. Iridik magano. On. Sige, siri, magano itong challenge na to. Kailangan na mesa. Umadwa. Duwaran yaong. Sandanom. So, kailangan. Okay, ready na lahat. Ang challenge na to, tatawagin natin gagayahin challenge. Kasama natin si Erbat ngayon. Ang props natin, isang tubig at 2 mangkok. Aratan. Ang challenge na to, gagayahin ako lahat ng aking galaw. Kapag nagawa niya yon, sa kanya na tong 1.5. 1.5 tan. Linis na ng 1.5. Alawang pekitan ha. Hindi kaya eh. Sampol. Sampol lang to ha. Parang ganon, gagayahin. Lahat ng galaw ko, gagayahin niya. Sige, umano. So game na. Game. Para 2.5. Hindi. Ngap. Bago pala natin umpisahan, lagyan natin ng tubig dito. Tubig. Game lang. Napakasimple, para sa 1.5. Gagayahin lang lahat ng galaw ko. Diba? On. Nununutan ko lang may 1.5 ka ito nga mga asal. Sige. Game. Ready. Kaliwa. Kapoy. Kanan. Shake. Hello. Tuwag. Sayang. Rain gently falls whenever we say goodnight. Inom. Lapit na. Shake. Ay, ABC. Pangalawa na tayo, pasensya na, may dumating na LBC. LBC. Big na, pangalawa. Tama. Pangalawa. Hindi, joke lang. Para kami tanga, no? Pangapat. Next. Minum ka lang. Pati luat niya ay.
Eh! Pustiso!